Hi, good day. Welcome to Math and English TV. In this video, you will learn how to multiply fractions and whole number. Okay, una, i-multiply natin ang 6 sevenths times 1 sevenths times 5. I-multiply natin ang fractions at whole number. Sa pag-multiply ng fractions at whole number, ang whole number ay gagawin nating fraction. Lalagyan lamang natin ito ng denominator na 1. So, magiging 6 sevenths times 1 seventh times itong 5, gagawin nating numerator, 5. Then, lalagyan lamang natin ng denominator na 1. Ayan. Ginawa nating fraction ang whole number. Then, imo-multiply lamang natin ang lahat ng numerators. Yan. Imo-multiply lamang natin ito. Pagkatapos, imo-multiply din natin yung lahat ng denominators. Ito. Imo-multiply din natin yan. Okay, gawin natin. 6 times 1 equals 6. 6 times 5 equals 30. 30 yung product ng numerators. Then, i-multiply din natin ang denominators. 7 times 7 equals 49. 49 times 1 equals 49. Ang answer ay 30 over 49. Nasa lowest term na ito. Kasi yung numerator na 30 at denominator na 49 ay wala ng ibang common factor maliban sa 1. So, eto na yung ating answer. Number 2. I-multiply natin ang 4 eighths times 2 sixths times 6. Okay, fractions at whole number. Ang gagawin natin sa whole number, gagawin nating fraction. Lalagyan natin ng denominator na 1. Isulat natin dito sa baba. 4 eighths times 2 sixths times, okay, itong 6 gagawing numerator. Sa taas na natin isusulat. At lalagyan natin ng denominator na 1. Sunod, i-multiply na natin yung numerators. I-multiply ang numerators, then i-multiply din ang denominators. O pwede rin tayong gumamit ng cancellation bago tayong mag-multiply para mapababa natin yung numbers na ating i-multiply. At yung answer niyan automatic ay nasa lowest term. Okay, kapag gagamit tayo ng cancellation, ang titingnan natin ay ang pares na numerator at denominator. Pwede nating i-cancel ang numerator at denominator kung meron sila ng GCF. I-divide natin sila sa kanilang GCF. So, ang titingnan nating pares na pwede nating i-cancel ay itong numerator dito, denominator dito, numerator, denominator, numerator, denominator. O pwede rin yung diagonal o pa-cross. Itong numerator dito at denominator dito. Pwede natin yan i-cancel. O pwede rin ito at dito sa pangatlo. Kahit alin dyan. Basta numerator at denominator yung pares. Pwede rin itong numerator dito at denominator dito. Pwede rin i-cancel kapag may GCF. O kaya naman, itong numerator dito at denominator dito, ito at ito. Pwedeng i-cancel yan. Ang numerator at denominator na pares kapag may GCF. Okay, tingnan natin kung pwede tayong gumamit ng cancellation dito. Itong unang fraction, yung numerator 4 at denominator 8. Pwede kaya natin itong makancel? May GCF kaya ang 4 at 8? Meron. Ang GCF ng 4 at 8 ay 4. I-divide natin sila pareho sa 4. Okay, i-divide sa 4. I-divide sa
4. Yan ang GCF nila. So, ika-cancel natin. Okay. 4 divided by 4 equals 1. Okay. 8 divided by 4 equals 2. Sunod, tingnan natin kung alin pa yung pwede nating i-cancel. Etong 6 na denominator at 6 na numerator pwedeng i-cancel. Kapag pareho yung numbers, automatic pwede natin i-cancel yung numerator at denominator. Ika-cancel lamang natin ito, cancel. I-divide natin sa 6. Yan ang GCF. Ito, divided by 6. 6 divided by 6 equals 1. 6 divided by 6 equals 1. Okay, meron pa ba tayong pwedeng i-cancel? Meron pa. Pwede pa nating i-cancel itong numerator na 2 at itong denominator dito na 2. Pwede itong i-cancel. So, ika-cancel din natin yan. Cancel. Cancel. I-divide natin sila pareho sa 2. Divided by 2. Divided by 2. 2 divided by 2 equals 1. 2 divided by 2 equals 1. Ayan. Eto na yung bago nating numerators. Eto na. Itong nasa taas. At ang bagong denominators ay eto. Ngayon, i-multiply na natin. I-times lamang natin yung numerators at i-times din ang denominators. Okay, 1 times 1 times 1 equals 1. Ayan, napakababang number na lang, di ba? Dito naman, 1 times 1 times 1 equals 1. Ayan. Di ba? Napakadaling mag-multiply dahil mababa yung numbers. Okay, itong 1 over 1, improper fraction ito. Pareho yung numerator at denominator. Isi-simplify lamang natin ito. I-divide lamang natin ang numerator sa denominator. At syempre, kapag i-divide natin yan, 1 divided by 1, ang answer ay 1. Syempre, walang remainder. So, yung answer ay 1. Ito na yung product. Okay, next number, 3/4 times 5/7 times 3. Okay, yung whole number, gagawin nating fraction. Lalagyan lamang natin ng denominator na 1. Lagay natin dito sa baba, 3/4 times 5/7 times 3 over 1. Sunod, i-multiply na natin yung numerators at i-multiply din ang denominators. O pwede tayong gumamit ng cancellation if possible bago mag-multiply. Pero sa problem na ito, wala tayong pwedeng i-cancel. Walang pwedeng i-cancel dito. So, dahil walang pwedeng i-cancel, i-multiply lamang natin yung numerators. 3 times 5 equals 15. 15 times 3 equals 45. Then, i-multiply din natin ang denominators. 4 times 7 equals 28. 28 times 1 equals 28. Ang answer ay 45 over 28. Ito ay improper fraction. Mataas yung numerator kaysa sa denominator. Kailangan natin itong isimplify. I-divide lamang natin ang numerator sa denominator. Kapag i-divide natin ang 45 divided by 28, ang answer ay 1. At may remainder ito na 17. At dahil may remainder, isusulat natin ito as mixed number. Itong quotient na 1, ito ang magiging whole number. Ayan, whole number yung 1. Ang remainder na 17, ang numerator.
At ang denominator, itong 28, ito pa rin yung denominator. Okay. Ang answer ay 1 and 17 over 28. Next, i-multiply natin ang 2/3 times 1/5 times 4. Itong whole number na 4, gawin nating fraction. Lagyan natin ng denominator na 1. Magiging 2/3 times 1/5 times 4 over 1. Okay. Ngayon, i-multiply na natin. I-times natin ang numerators. 2 times 1 equals 2. 2 times 4 equals 8. 8 ang numerator. I-multiply din natin ang denominators. 3 times 5 equals 15. 15 times 1 equals 15. Ang answer ay 8/15. Ito ay nasa lowest term na. Dahil yung numerator na 8 at denominator na 15 ay wala ng ibang common factor maliban sa 1. Next, i-times naman natin ang 1/6 times 5/8 times 2. Okay, itong whole number, lagyan natin ng denominator na 1 para maging fraction. So, 1/6 times 5/8 times 2 over 1. Sunod, i-multiply natin yung numerators at i-multiply din ang denominators. O pwede tayong gumamit ng cancellation if possible. Dito, sa problem na ito, may pwede tayong i-cancel. Yung numerator dito at denominator dito. Pwede nating i-cancel yan. I-divide natin sila sa kanilang GCF. Ano yung GCF ng 8 at 2? Ang GCF nila ay 2. I-divide natin sa 2. I-divide sa 2. Cancel. Cancel. 8 divided by 2 equals 4. 2 divided by 2 equals 1. Okay. Ngayon, i-multiply na natin dahil wala na tayong pwedeng i-cancel. I-multiply natin yung numerators. 1 times 5 equals 5 times 1 equals 5. I-multiply din natin yung denominators. 6 times 4 equals 24. 24 times 1 equals 24. Okay. Ang answer ay 5 over 24. Next, 2/3 times 4/5 times 8. Okay. Itong whole number, gawin lamang nating fraction. Magiging 2/3 times 4/5 times 8 over 1. Next, i-multiply na natin. Dito sa problem na ito, hindi tayo pwedeng gumamit ng cancellation. Wala tayong pwedeng i-cancel. Kaya, i-multiply lamang natin yung numerators. 2 times 4 equals 8. 8 times 8 equals 64. 64 ang product ng numerators. Then, i-multiply din natin ang denominators. 3 times 5 equals 15. 15 times 1 equals 15. Ang answer ay 64 over 15. Ito ay improper fraction. Kailangan natin itong isimplify. I-divide lamang natin ang numerator na 64 sa denominator na 15. 64 divided by 15. 64 divided by 15 equals 4. 4 times 15 equals 60. 64 minus 60 equals 4. Okay.
Ang quotient ay 4 at ang remainder ay 4. Isusulat natin ito as mixed number dahil may remainder. Okay, sulat natin. Itong quotient na 4, itong quotient, ito yung whole number. Okay, laging tatandaan na ang quotient, yun ang magiging whole number. Okay. Ang remainder na 4, eto naman yung numerator. Okay, then, yung denominator, 15 pa rin. 15. Ang answer ay 4 and 4 over 15. 2/3 times 1/4 times 9. Okay? Itong whole number gawin nating fraction. Lagyan natin ng denominator na 1. Magiging 2/3 times 1/4 times 9 over 1. Sunod, tingnan natin kung pwede tayong gumamit ng cancellation dito. Okay. So, yung numerator dito, numerator na 2, at denominator na 4, pwede natin silang i-cancel. Okay, i-divide natin sila pareho sa 2. Yan ang GCF ng 2 at 4. Divided by 2. 2 divided by 2 equals 1. 4 divided by 2 equals 2. Sunod, tingnan naman natin itong 3 at ang 9. Pwede natin silang i-cancel. I-divide natin sila pareho sa 3. Yan ang GCF ng 3 at 9. 3 divided by 3 equals 1. 9 divided by 3 equals 3. I-times natin yung numerators. 1 times 1 equals 1. 1 times 3 equals 3. Ang denominators naman, 1 times 2 equals 2. 2 times 1 equals 2. Ang answer ay 3 halves or 3 over 2. I-simplify natin ito. I-divide lamang natin yung numerator na 3 sa denominator na 2. At kapag i-divide natin ang 3 sa 2, ang answer ay 1. Ang quotient na 1, ang whole number. At may remainder na 1. Ang remainder ay numerator at ang denominator ay 2 pa rin. Ang answer ay 1 and 1/2. Ngayon naman, i-multiply natin ang 3/8 times 7/9 times 2. Okay. Yung whole number na 2, gawin nating fraction. Lagyan natin ng denominator na 1. Dito natin ilagay 3/8 times 7/9 times 2 over 1. Okay, sunod. Tingnan natin kung pwede tayong gumamit ng cancellation. Okay, tingnan natin itong 3 at itong denominator na 9. Pwede natin silang i-cancel. Ang GCF nila ay 3. I-divide natin ito sa 3. Divided by 3, divided by 3. Cancel, cancel. 3 divided by 3 equals 1. 9 divided by 3 equals 3. Okay, 3. Then, itong numerator na 2 at denominator na 8, pwede rin natin itong i-cancel. I-divide natin sila sa 2. Divided by 2, divided by 2. 2 divided by 2 equals 1. 8 divided by 2 equals 4. Ngayon, i-multiply na natin. I-times natin yung numerators. 1 times 7 equals 7.
7 times 1 equals 7. I-multiply din natin yung denominators. 4 times 3 equals 12. 12 times 1 equals 12. Ang answer ay 7 over 12. 2/5 times 3/6 times 4. Okay, itong 4, gawin nating fraction. Lagyan natin ng denominator na 1. So, magiging ganito. Ngayon, tingnan natin kung pwede tayong gumamit ng cancellation bago mag-multiply. Itong numerator na 3 at denominator na 6, pwede natin silang i-cancel. I-divide natin sila sa kanilang GCF na 3. Okay. Cancel, cancel. 3 divided by 3 equals 1. 6 divided by 3 equals 2. Itong denominator na 2 at numerator na 2, pwede nating i-cancel. Cancel natin. Cancel. I-divide sa 2. Divided by 2. 2 divided by 2 equals 1. 2 divided by 2 equals 1. Ayan. Okay, wala na tayong pwedeng i-cancel, kaya i-multiply na natin. 1 times 1 equals 1. 1 times 4 equals 4. Ang denominators naman, 5 times 1 times 1 equals 5. Ang answer ay 4/5. Last problem, i-multiply natin ang 1/2 times 3/4 times 5. Itong whole number, gawin nating fraction. Lagyan natin ng denominator na 1. 1/2 times 3/4 times 5 over 1. Next, i-multiply na natin. Dito, wala tayong pwedeng i-cancel, kaya i-times lang natin yung numerators. 1 times 3 times 5 equals 15. I-multiply din natin yung denominators. 2 times 4 times 1 equals 8. Ang answer ay 15/8. Kailangan natin itong i-simplify. I-divide lamang natin yung numerator sa denominator. At kapag i-divide natin ang 15 sa 8, ang quotient ay 1. Ito yung whole number. May remainder na 7. Ito yung numerator. At ang denominator ay 8 pa rin. Ang answer ay 1 and 7/8.